Eskwela ng anak ko ito. Ayan na, dumating na anak ko. Ayan. Eskwelahan ng anak ko. Papa-enroll. Pinakita ko lang yung kung paano kaganda ang view. Anak ko, ako, si John Ray, bunso po yan. Kami ay uuwi na. Iikot-ikot pa pala. Ang ganda. Halian namin yan, Lomi. Kain na tayo. Kain po kayo sa amin. Karga ko yung apo ko. Kami ng Lomi. Ayan. Magandang gabi pala sa inyong lahat. Magandang umaga. Ayan. Ito, Lomi. Lomi po yan. Kain po tayo. Tanghalian. Ang kuminis ng kanin. Ano ba nga nakadikit na yan?